ngayon. Ayan. Woo! Dito tayo ngayon sa isang park malapit dito sa amin. Pa-flower viewing tayo. Ayan, sinasakura season na dito ngayon. Ayan. Woo! Ayan, tumatagal lang ko siya ng halos 1 to 2 linggo kasi malalaglag na rin siya. Kung kita nyo pag hinangin siya, nalalaglag yung mga bulaklak niya. Ayan, yung mga libangan ng mga Japanese dito pagka ganitong season. Ayan, nasa ilalim sila nagpipiknik dito, sa ilalim ng mga puno dito. Ayan, pwede mong mapaglibang-libangan. Ang ganda talaga ng sakura. Ayan, mga kagala lang man din tayo dito pagka pahinga. Ayan siya. Ayan, ang paligid niya. Diba ang ganda? At sarap gumala pag ganitong panahon. Hindi siya mainit at hindi rin malamig. Kaya maganda, perfect sa lagat.